So bali ito na yung total cash natin na hawak dito mga kaspero is 9,000 plus. May utang pa tayong 600, 800. So aabot tayo ng 10k mga kaspero.
Lapu mga kaspiro. Kurang to. Surahan mga kaspiro. Unicorn fish.
Another GT mga kaspiro. Woo!
morning mga kaspero. Pupuntahan natin yung isda natin. Bebenta na sila doon. Halit na tayo gumising. Yan, malapit na tayo mga kaspero. Hey! Yung isda natin. Yan, sold out na yung dalawang Longnose Emperor natin mga kaspero. Ito sold out na. Ayan, konti na lang. Ayan, busy kami mga kaspero. Alright, daming buyer. Ayan po. Kilo. Alright. 2.1. 1.9 ano? Ah. 280 lang. Bali ano? 580. Yan, isang pangihaw. Unicorn fish. Boss, ipakiwa na boss. Daywa, 2.1 din. Pakiwa na. Sige boss, sige boss. Ano ba? 1.9. Ito na lang yung maliliit na titira. Yan, good morning kay Ate Ann. Shout out. Ayan, shout out sa ating mga suking sa umagang gaganda. Yan, konti na lang yung isda natin. Kasi nandito sold out na. Yan. Sold out na. Balikan ko lang ha, bro. Mga kwarta ni Musing. Sabi, ang galing magbenta ni Master Danny. Oh. Pag tanaw ko lang. Yung kikuluhin natin tong Longnose Emperor mga master. Ito yung grouper na nadali ni Master 5. Ay! Babasa. Marble grouper. Tapos ito rin sweet lips. So, kiluhin natin ito. So, ito yung Longnose Emperor mga master. Oh, kulang-kulang shitty. 6.8. Tingnan natin kung ilang kilo yung isa. Mga 5.5 siguro yan. Oh, saktong 5. Five point, 5.1 siya. Mga kaspero, ito na lang yung natira. Ilang piraso na lang. 2, 4, 6, 8, siyam na lang. So yung gagawin natin dito, hahatiin natin to sa dalawa. So pag may mga dumaang tao, ibibigay natin to. Yan. Ihati-hatiin natin. Yan. 3. Yan. Yan. So, yan. So, swerte yung pagbigyan nito. Yan. Tayin na lang natin pag may dumaan. Yan, yung natira. Inubos na ni Master Rex. May natira pa? May natira pa? Pero
pa, binili pa, meron ako. Baka, Di, bawasan mo na lang. Bigay na lang natin yan. Bigay na lang natin yan. Bawasan mo lang. bigay na lang. Oo. Yan. Sige, hati na lang tayo. Sige, apat. Sige, O, sige. 5 piraso sa inyo. Apat Ayan. Meron te, libre ran, libre. piraso. Oo. Siyempre, good day. No problem. Punta naman ko. Ayun. Mar? Sige te, thank you. Yan, ubos na. Nagati sila ni Master X. Yan, so titingnan natin kung magkano yung kinita natin mga kaspero. So bali ito na yung total cash natin na hawak dito mga kaspero is 9,000 plus. May utang pa tayong 600, 800. So aabot tayo ng 10k mga kaspero yung benta natin kagabi. So bali 7 kami lahat na sumisid. So ito yung kinita namin. Ayan, 10,000 pesos mga kaspero. Isang gabing sisid. So bali 7 kami magsi-share nito lahat. Ayan. Ayan. So maraming salamat mga kaspero sa walang sawang pagsuporta. Shoutout sa inyong lahat and God bless you all. Bye. Shoutout muna tayo. Time check natin 12 na ng madaling araw. Shoutout tayo sa ating mga tropa dyan sa Batangas. Kay Bro Ruel Sumiyaya, shoutout sa iyo bro. Kay Bro Apu, shoutout sa iyo bro. Ayan, kakatawag ko lang sa inyo kanina. Shoutout sa inyo dyan, dive safe kayo. Kay Bro Ryan, shoutout. Kay Bro Nico, shoutout sa iyo bro. Kay Bro Jeff, shoutout sa iyo bro Jeff. And then kay Bro John Ray, shoutout sa iyo bro. Kay Bro Ronald, kay Bro Jojo, kay Bro Ashley, shoutout sa inyo dyan. Dive safe kayo lagi. And kay Bro Edgar Macayo, shoutout sa iyo. Kay Bro Edgar Miraflores, shoutout. Kay Drew, Bro Drew, shoutout sa iyo dyan. Mag-dive ka na. And then kay Bro Alvin, ayan, shoutout sa iyo bro. Of course kay